sila ng... No more! Ayan, nanonood sila ng fireworks. Pumula dyan sa Star Mall. Ay! Ayan, lumabas sila. Kasi gusto nilang mapanood yung fireworks. Ayoko na lumabas, guys. Narinig nila yung putok. Yan. Ano na naman sila? Shhh! Balik! Oh, you. Sila ng fireworks yung mga bata. Ayan. Meron po kasi fireworks dun mula sa Star Mall, yung mall na katabi namin. So, ganyan kaingay dito, lalo na pagka New Year na. Oh, wow!